ay ang unang yan. Siya ubas yan hanggang spyway ang upay. Ikat pa tuman kende panmanot dan spy. Balay pinunod spy kabon siyempre ang napagtago. Judge mo ang pride ng batang kababang nagsing ng insisya. Sisya sa kita di bayar-bayar. Ibang edging ikan hulaan ibayan hagaluti landita jeng shisha sukita ibabat sanyaga dadin maka sukiba komo anjong upa nabang jeng syokat kanong hangga o kanong yaukan sukita ibayo masisya. Labay nung yanonon bawat sisya. Medyo lang ijing isday baskan kugibig. Yang ulak ng durang halakas nabayo tayo lasagin. Lakon ko yan di manipot na kung siya bidyong Wati kan padang labasan.